kapudibit, today kakain po tayo ng chicken and barbecue inasal. At meron tayo dito tortang talong at ginisang munggo. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na kami namin mga taking Kapampangan. Mga tana po, ayan, Opo. chicken and pork inasal. Yes. Manyaman yan. Pota po magtaka kayo tot mata singkay paman. Baya pila may kami. Bagong gawa yung lamesa Oo, namin. salamat Kuya King. Oh, ay, baba natin to. Para makakakuha tayo ng kanin. Tita, may tuso ka ba? Ito. Ay, may tambunan niya hapin. Ay, oo nga. Ako rin. Kaya te Albert to. Sausawan niya to. Baka kunin pa ng iba. Saglit lang. Kuha lang ako rice. Oo, yan. Sarap-sarap. Palagit na mo yung munggo para makakuha. Yes, munggo tayo, oh. Ayan. My favorite munggo. Kain na tayo. Ang una subo na tayo. Ang una subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mga tana po. Mga tamo. Naman. Munggo. Oh. Linabing tayo lang. Sarap. Sarap ng munggo, oh. Talbos ng kamote. Naman. Cheers. Pepino. Okay. Sarap ng munggo. My favorite pagkain. Munggo. Baboy. Tapos munggo.
Hmm. Tortang talong. Hmm. Sarap. Ay. Ano? Ito, oh. Meron ka? Ayan, Happy Fiesta Santa Monique. Oo, piyesta kahapon eh. Okay. Fiesta nila Tita Baby kahapon. Nag-swimming po kasi kami, Tita Baby. Yung bata ko pumunta sa kanila. Yeah, ala Tita Baby. Oh, Santa Monique. salam. Yung bata kami, Mm. nakikipamista kami dyan. Kami nila nila Tita, yung dito doon? Ate Madi. Mm. Ayun. Sila Tita Madi. Ano? Sarap ng munggo. Tortang talong. Ay, tabi natin dito sa para malinis natin dito. Sige. Ay, oh. Munggo. Okay. Baka. Naman.
nanonood si Ate Kai. Shout out Ate Kai. Yeah, malapit na yung birthday niya sa 16. Ikaw din. Tanggalin ko na itong balat. Grabe, sarap. Para natin kami nakipag-niesta. Ayan. Sa next mukbang na po tayo mag-shoutout. Pero kung may gusto po kami i-shoutout yan. Kita Baby Dimla and Chupi Cabezas, Boss Warren and Kuya Edgar. Yan. Happy Fiesta po kaya kayo, Santa Monique po. Pasensya na po nung kaya po may puntang BBM na punta si mig-outing kaya po di BBM, mig-swimming kaya po. Tsaka mapagalyaro ni BBM na. Next time na mo po tita, baby, mamasyal kaya po kaya na doon BBM. Yes. Shoutout po kaya kayo, Ken. Happy Fiesta ulit. Thank you po. Yan mga kapudibis, agi sa aming pamangan ni. Kaya kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much pa. Ingat po kayo palagi na.